Sobrang easy lang nito at sobrang affordable lang din yung mga ingredients na gagamitin natin. So, bago tayo magsimula, huwag niyo po muna kalimutan mag-subscribe sa aming channel and also click the bell button at the side of this. Welcome back sa aming channel. So, kung isa ka sa mga naghahanap ng mga sauce or sauce recipe, you're on the right video. Sa recipe na to, very simple lang ating mga ingredients at very easy lang din siyang gawin. Ko and Ian are actually fond of spicy flavor. So, medyo maanghang lang yung nagawa natin. Pero you can actually adjust to your taste kung ano yung level ng anghang or kung gusto mo yung barbecue sauce mo is medyo sweet or gusto mo yung medyo may asin-asin ng konti. So, it's up to you. So, Right, so recipe na to guys, pwedeng nyo siyang gamitin sa inyong mga liempo, like for marination. Naisip ko na pwede din pala namin siyang gamitin sa mga chicken wings, mga pang-coat sa mga, tawag dito, sa mga niluluto nyo. So, perfect na perfect itong recipe na to. So, sobrang swak siya. Kung gusto nyo ng medyo maanghang or konting medyo asim-asim, then you can add up additional vinegar. Or pwede kayo maglagay ng kalamansi if you want. Pero, depende sa inyo. So, for marination, pwede itong barbecue sauce natin. So, ayan. Ang ginamit ko palang apple cider is yung American apple cider. Pwede nyong bilihin to sa supermarket. Ang ilagay ko is 1 teaspoon. Okay? Pwede nyong dagdagan kung gusto nyo medyo maasim-asim.
maasim-asim yung inyong barbecue sauce, then it would be fine, up to your preference. Also, I added a fish sauce kasi mas iba din kasi yung flavor nito. Ang nadadagdag niya sa nadadagdag na umami sa kahit anong lutuin. So, yun guys, that's our barbecue sauce. So, simple-simple, sobrang dali lang niyang gawin. All you have to do is to prepare all the dried ingredients, yung mga powder ingredients nyo. I-mix nyo lang siya together. And then, yan na. Pwede nyo siyang lutuin within 30 minutes. Kailangan nyo lang siyang i-mix na i-mix. Yan, so that's our barbecue sauce recipe. Yan. So, this is the barbecue sauce. And dito namin siya nilagay. So, kung may mga container kayo na mga ganito na hindi na ginagamit, normally sa mga spread, so this is what we use. And